Hello mga guys, ganito ang buhay dito sa Samar. Hirap pero hindi masyadong magastos. Ayan, gagamit ako ng log. Hindi na ako bibili sa Manila. 35 to 35. Dito hindi na bibilhin. Ayan. Ayan mga guys, si Nanay Ila, 83 na yan, 83, malakas pa. Yan ito. Warayla, Bidjula. Buti baga, nanonang hiwig taman, dumungga sa natintiin. Nakikita mo? Ha? Kaya na din ako trabaho. Hello mga guys. Ang galing ko magbunot oh. Bulo. Ay, masingay naman lang, bulo. Masingay naman ang pulo. Ayan mga guys, ang buhay ko dito sa Samar, mahirap na mahirap. Maggagata ako ng gabi. Ito din kuha mo ito. Magsaka ka. Ay nga bu. Hala ka lurong ka. Kapapurot ka lang nagsaka ka. Parayo nga bata ini. Saka ko ito. Kakapahang rin na kayo nagsugo magpasaka na sirla ko pag purot dito. Raymond. Damo. Aadot po na itlobi. Ayan, bahay ni Nit, waray-waray. Ayan. Busy ako lagi dito. Ayan mga guys. Ayan. Madumi na siya, hugasan ko yan. Bago kayo rin. Papakayad ko yan dito. Ayan mga guys, ang buhay dito. Ayan yung mga pinagbalatan ko. Ayan.